Yo, what up? It's your boy Jowa right back and again for another video content. And for today's video, mo react dita sa official trailer sa Stranger Things The Final Season. Let's go! So technically guys, dugay ra ni siya mga 5 days ago ra ni siya gi-release ang trailer sa Netflix, but sa katong mga adlaw busy kayo ko, so ako jung gitagaan jud akong patience nga dili ko mutan-aw sa trailer para ma-react na ko ni in person o ma-videohan para i-post na ko dayon. So grabe kayo akong dedication, gidodge yun ako pati sa Facebook nga spoiler, pati sad sa mga nasa YouTube mga trailers tanan, ako yung gidodge jud para dili na ko makita ang trailer. And right now, here it is, makakita na ko sa trailer. So although guys, dari ang cellphone na akong gigamit guys, kaya wala pa makoy laptop, so patient. So di na ta magdugay pa, let's get started. So start na ta guys, let's go, start na. Ikusog sa nato ang volume. So start na ta. Steve Harrington. Okay, Netflix, let's go! Burn commencing in 5, 4, 3. Grabe kayo. Jara. Usub sana to. Wait. Wa ko kakuan. Usub sana to. Steve. Burn commencing in 5, 4, Oh my god. 3, Okay. Murag wheel. Hopper. 2, and Okay, November. Malaking game. After what we've been through, Oh. this Dustin. thing it ties us together forever. Yes. Wherever this blood leads, Point player. I need you to fight one last time. Let's end this, kid. Found you. Final season, okay. Seated. Okay, so tulo si Zaka parts. So part 1 sa November 26 ba siguro to? November 26 ba to? Okay, November 26. Then ang volume 2 is sa Christmas Eve, and then ang finale episode is nasa New Year's Eve. So wow! Grabe, I hope nga makuha dyan nila, ma-justice dyan ni ang Stranger Things kay throughout dyan sa tanang mga series nga ni gawas sa mga episodes per episodes or mga kuan na magiubang mga finale episode nga ma-flat
hoping ko nga kaning Stranger Things dili sa ma-flat kay para ayos ba mas makuha dyan na to. Okay, maghuwat ko November, dugay pa pero kaya na to ni. My God, so wait, ako sang ikuha sa akong kagalingon kay wala ka kuan then nakita na to si Vecna. So Vecna is still alive and kicking, and then na-feel po na ako nga magkaka-powers diri si Will, si El pod, and okay, mag-predict ko kung kinsay murag feel na ako nga mamatay sa series. I think Steve Harrington murag 50-50 siya kay mostly throughout sa mga season always siya mag-heroic. I think this final season murag in danger siya, same ni Will og ni El kay majority silang duha mura sila J front runner sa season 1. Dili magka Stranger Things kung wala si Will og si El. So maybe karing duha magka kuan dyan sila, murag mga matay ni sila sa ending, and hoping kung unta nga dili sila mga matay. I think sa pamilya ni Mike, mga Wheelers family, murag napoy mamatay nila, especially po sa mga buyers. I think si Hopper di po siya mamatay po kay na gipatay naman siya character una sa season 3, nagibuhi siya balik sa season 4. So it doesn't make sense kung patyon na sa Jida sa final season. Pero maybe patyon siguro, pero wala ta kay bao. So prediction lang na ako, si either Steve, El, or si Will. And napo ko na interesting idea, what if si Will mahimo siyang vessel ni Vecna, or needed ni Vecna si Will as a vessel. And I think murag ma-accomplish siguro or ma-mission accomplish ni Vecna nga mahimong vessel si Will mo nang mag-away si Will o si El. Maybe lang good pod. So maybe daghan kayong mga new characters, mga old characters. I'm happy kay nakita sa nako si Mary sa trailer. So kaya po ng November 26 pero kaya na. So mo to. I think that's all for this video no. Salamat din sa pagtanaw. It's your boy Jowa signing off.